Staying healthy. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DWIZ Baguio. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. IZ Balita Nationwide. Karambola sa DWIZ. Programang sasagutin ang iba't ibang isyu at mga balita. Karambola sa DWIZ. Tatalakayin, hihimayin. Baka maasikaso na nila yan. Huwag lang nga sana yung Huwag naman multi-purpose sa pavement. Waiting shade. Wag waiting shade. Yung iba, gagawa ng kalye, walang sidewalk. Ayun. Di ba? Nakailang beses na ako. Barangay Road. Pupunta ako sa probinsya, mag-lecture ako. Tatayo yung mayor, vice mayor. Proud na proud. Bago po kaming kalsada. Uy, para kanino yung kalsada? Sa tao. Walang lalakaran ng tao dyan. Para sa kotse yan. So, hindi para sa kalabaw yun. Naiinis lang kayo pag andyan yung kalabaw. Alam ko na yung sinasabi. Walang sa design ka mo. Alam niyo yan. Alam ko na yung sinasabi ni Trixie kasi may mga iba dyan nung kapanahunan ng mga kakilala namin ni Paring Kondo. Uy! Meron silang farm to mansion road. Ayun, nagkaroon ng farm to mansion. May kotse naman yung mansion. So, hindi na naglagay ng mga sidewalks. Tinagay ng sidewalks. Tatanungin mo talaga, para sa tao yan, hindi po para sa kotse Alam mo, yan. ako pumupunta rin ako sa mga lalo na yung barangay roads. Pag dumadaan ako dyan, may mga nakita akong pinatuto yung palay, nangingimi akong daanan eh. Oo. Parang nangihinayang akong daanan yung pagkain eh. Pero okay lang. Ang dami nawawala doon. Ay, yan. Ano yan yung pag ginawa yung kalye dyan, hindi kalye yung classification yan. Multi-purpose pavement. Like multi-purpose mall. Agricultural Support Facility. Yeah. Sanay na sanay tayo. Paano tayo NGO speak. Yan ang sinasabi ni Paring John at kailangan modernization tsaka technology. Sa post-harvest pa lang, laglag na tayo dyan. O paano yung mga gulay? Tatlong araw, bulok na yan eh. So paano natin from the farm refrigeration to the consumers? Kailangan po yan ang may storage facilities. Pagkain na naman. Magbabalik ang karambola, oras natin na 8:33 ng umaga. This time check is brought to you by Petron. Fuel for everyone. Oras, hatid sa inyo ng NGCP. Karambola sa DWIZ. Alam niyo bang naisabatas na ang Anti-Obstruction of Power Lines Act? Ang RA 11361 ay magsisiguro ng tuloy-tuloy na supply ng kuryente sa pamamagitan ng pagpapanatiling malinis mula sa anumang sagabal ang paligid ng mga linya ng kuryente. Ipinagbabawal nito ang pagtatanim ng malaking puno o halaman, pagpapatayo ng mga instruktura, pagsasagawa ng delikadong aktibidad, at di pagpapahintulot sa pagpasok ng transmission line operator o mga tauhan nito para sa pagkukumpuni at pagpapanatili ng mga linya. Mahaharap ang sinumang lumabag sa parusang kulong na mula 6 na buwan hanggang 12 taon o multang 50,000 piso hanggang 200,000. Magtulungan tayo sa pagsigurong ligtas at walang sagabal ang daluyan ng kuryente tungo sa ating mga tahanan. Isang paalala mula sa NGCP. Salamat, nagyaya ka na ulit. Salamat, liquor man ay lifter. Ito sa amin. Salamat, may bago tayong tropa. Salamat, tayo ay buhay pa. Salamat sa Primera Light, halina tikman. Primera klase ang Primera Light tinuman. Salamat, free! Drink responsibly. Come on, let's go to Isuzu Jaguars. You won't regret it. Come on, let's go to Isuzu Jaguars. We've got your back. Isuzu Jaguars, your partner through it all. Isuzu Jaguars, Isuzu Jaguars, Isuzu Jaguars.
Visit Isuzu Gencars Makati, Isuzu Santa Rosa, Isuzu Batangas Santo Tomas, Isuzu Batangas City, Isuzu San Pablo, Isuzu Legazpi, and Naga. Makisali sa mainit na talakayan sa Karambola. Live na napapanood ang Karambola via DWIZ 882 Facebook page. Maaari ninyong ipadala ang inyong mga komento, opinion sa aming mga text line o tumawag sa aming hotline 470-1750-54. Karambola Nationwide. DWIZ. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng NGCP. Balikan natin ang ating mga karambolista at ang programa Karambola sa DWIZ. Karambola. Babalik ang Karambola, kasama pa rin sa impilan Conrad Banal, sa ating linya Jonathan De La Cruz. Ako po si Trixie Cruz Angeles. Yan. Oy, meron palang technical term. For Yung multipurpose. sidewalk. Yung multipurpose pavement. Okay, ano yung tawag Ang na? technical term daw ho dyan, solar dryer. Kainis ha. Grabe Kumbaga, kayo. binibilad sa araw. Solar dryer daw. Loko rin itong mga Tapos nagtetext pag sa ikaw atin. ang nagdadrive, laking iwas mo talaga. Paano kung buong kalsada meron? Oo, hirap na hirap ako mag-drive kaya so ganun, pag ganun yung probinsya. Oo. Na ano, mabagalan mo. Kasi jahe din dun sa magsasaka eh. Yan. Tapos kakainin natin yon. Aha. Malay natin kung saan na, di ba? So, Bagay, pag kumulo masagasaan naman na. yan, pag kumulo, Oo. mamamatay yung Hindi bacteria. na, nagbe-breaking grains. Oo. So, hindi na mataas ang presyo nun. Broken na. Broken. So, sayang din, jahe. Sayang. Oo, jahe talaga Di din ba? sa ano. Marami pong ganyan sa buong Pilipinas. Kaya, Ano yung sinasabi mo project ni Manny Piñol, Senator Manny Piñol? dito, sabi sa Facebook, meron siyang mga mini silos. Yun. Tama naman din kasi pagka yung the bigger you get, kailangan mo ng yung aeration, di ba? Oo. So kung maliliit, madali i-aerate, haluan. Kahit na manual. Kahit ano? manual. Oo. Pwede rin Galing naman talaga mag-invento yung na sa aeration na maliit lang eh. Alam mo naman, Pilipino. Very enterprising and very Innovative, creative. very creative. Kung ano, yun nga hong mga PET, mga PET na bottles. Oo, di ginagawa ba? sa tanim eh. Pinoy nagsimula niyan. Correct. Ginagawa ko sa bahay yan. Kita nyo, kita mo, si Trixie pala. Ngayon, dito ho tayo sa Comelec muna. Di ba? Okay. Yan daw, Comelec, handa na sila na final testing ng vote counting machines. Ha? Okay. Between May 2 and May 7, ibig sabihin ho yan, bagong mag-eleksyon mismo, May 9 ng eleksyon, 5 araw daw, itetest lahat ng BCMs sa buong Pilipinas. Ilang libo ho yan? 5 araw para matest. So, ang gagawin ho nila, kunwari merong boboto. Makikita nyo doon kung yung balota i-reject yung mga ilang percent na shading, o kung nagkamali ka na shading, i-reject. Tapos yung makina na yon mag-iimprenta ng resibo. Dati hong hindi ginagawa yan. Meron. Pero, di ba, thermal paper. Madaling Resibo, mabura. oo. Yan. Pero, tapos kukunin din nila yung resibo. Sisiguraduhin daw, pagbukas mo ng vote counting machine, inon mo yung kuryente, 0 ang lalabas. Ibig sabihin, wala pang laman. Okay. Okay? Pwede ho yan. Pwedeng proof yan. Pwede rin kasi nakaprogram eh. Na kahit may laman yan, 0 ang lalabas. Okay? Naku po, ang mga IT, pag tinanong nyo dyan, they can do it easily. Okay. Para daw mawala ng duda ang taong bayan. It's good to me that the COMELEC is doing something about this. Yeah. Kasi ho, yung VCM na yan, yung vote counting machine na yan, yan ang pinagdidiskitahan sa ibang bayan. Diyan daw nagkakaroon ng duda dahil hindi nakikita ng botante na nabilang yung kanyang boto. Kaya yung hybrid na gusto ni Gas Lagman, na sinuportahan naman ni Senator Marcos, Amy Marcos,
yung bilangan, yung botohan sa presinto, yung bilangan, manual. Alright, Manual. Yan ho yung ginagawa ng vote counting machine. In other words, sinasabi nila, hindi natin kailangan ito napakagastos na VCM na to. Yan ho yung pinakamalaking gastos natin sa ating automation. Okay? Maiiwasan naman. Sooner or later, itong mga existing VCM na to, obsolete na ho yan eh. Okay, pinipilit lang natin gamitin. Yung kanyang programa at saka yung kanyang software, yung hardware, obsolete na. Pinipilit pa natin. Sooner or later, we have to change this. Okay. Sana bumalik na tayo dun sa manual. Maiwasan natin yung laking gastos na nandoon pa yung duda ng taong bayan. So, ang COMELEC ho is tackling that problem. Yang duda sa vote counting machine. Okay? Kung may undervote, overvote, shade incorrectly, tear or mark in the ballots, makikita daw ng VCM yan at makikita nila sa test kung magre-react yung VCM doon. Okay? Kasama daw yan sa kanilang effort para magkaroon ng tiwala ang taong bayan sa eleksyon. Okay? Tama! Pero ito naman ho yung kailangan iba pang concern. Meron pa ibang concern eh. Doon sa VCM may concern. Meron din ho tinatawag na secret server. Ayan nga. Yan. I think, tama, maganda yung ginagawa ng COMELEC tungkol dyan sa vote counting machine to assure the public, di ba? May mga witnesses yan. Pag in-inspection nila, pag tinesting nila, ano naman ho ang measures nyo regarding doon sa tallying? Ang bali-balita kasi noong 2016, doon nagkadalihan eh. Doon sa secret server. Nung namatay yung ilaw at merong nangahas na Smartmatic na executive, binuksan yung sistema to change daw yung enye. Di ba? At pagkatapos noon, nagkabago-bago na ang trend. Yun. Yun ho ang kailangan i-address na concern. Kasi pag, maski noon, kaya tayo nag-automate ng ating eleksyon, yung dagdag bawa, nagkakadalihan ho yan sa transmission. Nung tally. Doon sa precinct level, ayos eh. Pag inad na ho yan, doon na nagkakadagdagan, nagkakabawasan. Yeah. Ganyan pa din ho dito sa automation. Hindi natin alam ang nangyayari from the precinct, from the vote counting machine, para makarating na ng main server ng COMELEC. In between, kailangan ho, assure din ng publiko na wala nangyayari doon. How do you do that, COMELEC? Yan. Meron pang area na duda doon. Yeah. Meron kasing sinabing secret server eh. Lumabas yan eh. Lumabas yan. So how do you assure the public now? Tungkol naman dyan sa problema na yan. Doon sa vote counting machine, sige, you're doing your thing. Kaya inspection and everything, maganda yun. Okay? Although kasi yung vote counting machine, para sa akin, dapat ibasura na yan eh. Laki-laki na ng ginastos natin dyan. Tens of billions of pesos. Ngayon, tapos na raw ho i-imprenta ng 67 million ballots ang inimprenta. Okay. Akala ko bang tinanggalan ng 10 million ng ano? Baka yung mga... May extra 10 million? Extra rice? 10 million extra rice? Oo nga, no? Laki ng... Plus 6 million dun sa reactivated and new voters. Ang daming balotan nito. New registrants. Sa sobrang balotan, ang daming na-delist. So 54 million na lang ata ang ang eligible. Okay. Ay nako. Okay. Yan ho, ngayon muna. Verified na raw yung mga ballots. Okay. Okay. Di-deliver na yan. Yan ho ang update natin sa COMELEC. Meron pa.
March 22 or 23 may nag-file ng mandamus to ensure transparency sa COMELEC kasi nga hindi sila nagpa-observe in the printing of the ballots. So ang nag-file is Guardians at saka National Press Club. Okay. March 22, 23. Naka 1 week na ba? 15 days na by So it's more than 2 weeks, wala pang response ang Supreme Court. Ibig sabihin, wala silang TRO. It's not, well, normally kasi pag maglalabas ng TRO, nakalabas na yan by now. So, maaga yan. But it's still possible to, this TRO will be a mandamus, no? Not to restrain, but to compel. Compel the COMELEC to allow access and inspection the printing of ballots. Baka tapos na raw eh. So, moot na yung kaso. Mute and epidemic. Kasi yun yung hiningi nila. Mandamus to allow access and inspection of the printing of ballots, including examination of ballots already printed without presence of observers. Hindi kayo nakahalata, hindi na ho nagsasalita si James Jimenez for COMELEC. Mali naman kasi siya eh. Si George Garcia na ngayon, Commissioner Garcia na ho ang nagsasalita. At least he knows what he's talking about. Tsaka walang bias. Totoo din naman yan. Plus mas articulate siya. Yes. Although, sino ba yung nagsabi na the COMELEC is eyeing mandatory attendance to debates? Hindi. They will propose daw a law mandating candidates to attend COMELEC-sponsored debates. Okay. That's unconstitutional. Ngayon pa lang, sabihin ko, labanan ko yan. Hindi, tsaka nakakatawa. Your system is not attractive. At ayaw sumimpot ng kandidato. Therefore, pipilitin nyo sila. Gagawing grounds for disqualification. Gagawing ground for this and other punishments. Bakit unang-una, yung mga debate falls under the freedom of speech. So, yung freedom of speech, merong assertive, merong negative. Okay. Meaning, the freedom of speech covers the freedom to speak or to choose not to speak. Okay. And therefore, compulsion to a debate is forcing a person to speak, which violates your constitutional guarantee. Tsaka anong mga klaseng tanong ba? Ang tanong ho dyan sa COMELEC debate, puro motherhood. Ay, truth. What answer can you expect? Di motherhood din. Correct. Anong makukuha natin sa ganyan debate? For example, ang problema ho ng tubig. Tinalakay yan. Anong gusto nyong gawin sa problema sa tubig? Yan ang tanong O di ang sabi, mag-invest. Kailangan dati na ho natin alam yan Kailangan tayo mag-invest sa water system Si Lenny yan ang sabi, kailangan mag-invest kung ganito ang tanong. Bakit napakamahal ng tubig dito? Anong pwedeng gawin? Ayon sa mga nag-aral niyan, ang laki ng porsyento ng kita ng mga tao ang napupunta sa pagbayad ng tubig. Exactly. Ganun ho ka-specific dapat ang tanong. Ang laki ng binabayad natin to what is essentially a billing system. Yun lang ang ginagawa ng ating mga concessionaires. So, laki na kita nila. They systematized and parang made more efficient. In other words, is a racket. Yeah. Okay. Yeah. Ganun ho ang tanong ng COMELEC Anong gusto niyong gawin sa tubig? Di invest more. Di ganun puro. Alam na namin yun Ano ba ang problema natin sa tubig? Hindi ba mahal? Bukod sa mahal, nauubusan pa pag summer. Okay? Number 3, bakit nauuso yung takeover ng mga private corporation ng mga local water utilities? Yan. Okay? Bakit natin pinapayagan yan? Kumbaga, failed experiment na nga yung sa MWSS. Binuksan pa natin sa probinsya. Lahat po. Villar Group, yan ang ginagawa nila. Ayala, sa Villas. Yung Manila Water. Tuloy-tuloy ang kanilang takeover ng mga local water utilities. Kung anong ginawa nila dito sa Maynila, nagkaroon na sila ng model, yun din ho ang gagawin nila ron. Ibig sabihin, yung mga tao dyan, mapaparusahan din ng singil. Mahal na singil ng tubig.
Una-una, napakatataas na mga sahod ng mga executive niyan eh. Diba? Tapos ang daming perks. Kumbaga, ganito ho yung sinasabi natin dito eh. Kung essential yung tubig na yan, at hindi naman binibili yung tubig, bakit napakamahal? Dapat balikan natin, tignan natin, anong mga dahilan dyan. Yan ang mga tanong dapat sa debate. Hindi yung anong pwede nating gawin sa water situation. Pati yung mga tanong kasi halatang may agenda eh. O kaya may mga pabida dyan. Ang manood sa inyo, 8,000. Ayan. Tinalo pa namin kayo. Okay. Hindi, ikaw naman eh. Kahit ako, sa'yo ako manonood eh. Hindi ako manonood sa... Kahit yung nakikichismis lang kami doon sa headquarters. Nakikimarites lang kami. Nakikifangirl doon sa mga governors. O, pagkatapos ngayon, pag hindi umattend ng mga ganyang klaseng debate nyo, i-disqualify nyo? Gusto nyo magkaroon ng batas? Disqualification? Ano lang yung mga grounds for disqualification? Conviction of a crime involving moral turpitude? Ano daw ang dahilan? I-equate mo yung debate with moral turpitude. Ano daw ang dahilan kung bakit kailangan mag-attend ng debate ang isang kandidato? Ano sabi na Comelec? Para daw masabi niya sa taong bayan yung kanyang gustong gawin. To inform the people. It's his lookout kung ayaw niyang gawin yon, hindi kayo Comelec. Huwag niyo siyang pilitin. Di talo siya pag di niya ginawa. Hindi ba pumasok sa isip nyo? Hindi man lang sumagi ba sa isip nyo na yung inyong debate is not the right way? Hindi ho yan ang mas epektibong paraan para masabi ng isang kandidato yung kanyang mga gustong gawin. You have 30 seconds. Rat-rat ka ngayon. Hindi ba? Yan ho ba? Yan ang point nyo para masabi sa taong bayan. Hindi yung galing sa sa pag-iisip o salita ang hinahanap natin. It's yung awareness mo kung ano yung problema, kung ano yung solusyon mo doon. Saka meron ho silang ibang paraan para maiparating sa taong bayan. Kung ano mga gusto nilang plan, ano mga plano nila, plataforma, anong gustong gawin, anong kanilang messaging. Mas mahalaga pa, mas maniniwala pa ako sa Comelec kung sinabi nila, in your websites, you must indicate your program or agenda. Hindi mo sila pwedeng pakialaman doon. It's freedom of speech. It is their lookout. Pero sa akin, if they really wanted, kung iboboto sila ng tao, based on what they're saying, it's their lookout. Bakit Comelec ka magdidikta? Hindi, kasi nga, ang ano ko is, if information yung habol ninyo, eto guidelines for your website. Pwede. Hindi mandatory. Walang mandatory pagdating sa speech. Maliban lang yung sumpa, di ba? I swear to uphold the law. Pero, parang hindi na iintindihan yung freedom of speech dito eh. Commercials nga freedom of speech siya. Ano pa kaya yung mga debate? Sabi ho nila, kailangan yan para daw mailahad ang kanila. With 30 seconds. And with questions like, what do you think about the water? O kaya sabihin ng Comelec, okay, candidates, meron kaming YouTube channel dito. Pwede niyong gamitin para meron kayong videos. Ay, hindi ka nag-attend ng debate, hindi ko magagamit yun. Sige na, para dumami naman yung followers namin. Yun yung point yata ng Comelec. Nakakatawa na to di ba? Gimmick lang. Hindi kasi merong pressure on Comelec from certain camps. Anong ginagawa nyo? Ba't hindi uma-attend si Marcos at saka si Duterte? Sara. I refer to Sara Duterte. Sara Duterte Carpio. And Ferdinand Marcos Jr. Okay? Anong ginagawa nyo? May pressure ang Comelec. And therefore, naglalabas sila ng mga ganito katawa-tawa ng mga statements. Pinagtatawanan kayo, Comelec? Namin. Hindi, lahat. No? May mga grupo ako eh. Sabi, ano ba itong mga ganitong sa waste of... Tapos puro copying daw yung answers.
Pagka, may isang magandang sagot doon. Ako din! Ay, di ang swerte nung huli. Tapos alphabetical, di syempre yung Robredo, huling-huli. Hindi yung huli. Kaya nga may yung pa lang, meron ng agad loaded na agad dyan. Correct. It's your turn, Ma'am Lenny. It's your Ma'am turn. Lenny. Ma'am Lenny. Your turn. Meanwhile, Parang empty hindi yung niya pa podium. alam, parang hindi niya alam na turn yan, ha? Ay, di ba? Baka sakali. Hindi naman sobrang tanga yung VP. Na para sabihin mo, Na kailangan niya pang turn. sabihin na, ma'am, it's your turn. Ma'am Lenny. I think naniniguro lang sila na just in case ganun nga ka, ano? Oh, really? You can never can tell. You can never can tell. Ito sa pang-comedy. Fitch Solutions. Yeah. Sige, ano Fitch yan? Solutions. Supposedly hot think tank to. Okay. Medyo emphasis on the tank na lang. Wag na doon sa think. Yan. Sabi ho ng Fitch Solutions at inilabas ng mga pahayagan, yan daw hong front runner and dictator son. Hindi naman loaded na. Ferdinand Bongbong. Doon pa lang, alam mo na, Marcos Jr. Son of the dictator. Hindi raw ho garantyado ang kanyang panalo. Pa doon sa ruling party. Ayan ang makakasama daw kay Bongbong. Kasi nag-endorse yung party, yung presidente, hindi siya in-endorse. May division doon sa party. Kaya hindi raw garantisyado. At the same time, there are growing signs of support for Leni Robredo. Yan. Hindi naman niya sinabing 40 plus points ang lamang ni Marcos. 45 points ang lamang ni Marcos. Hindi nila sinabi yan. Ito, quote. Nakaligtaan lang kayo naman. Quote po. Robredo appears to be gaining political momentum. Gusto niya ng comedy. Nakakatawa to. Robredo appears. Mukhang. Hindi naman nila kasi sinasabi kung pataas o pababa yung momentum niya. Gaining Gaining. Momentum ang gine-gain niya. Pero yung kanilang ano na yun, sinabi na yun na appears to be gaining political momentum. Sinabi nila mismo, based on anecdotal evidence. Naku po, patay na. Anecdotal evidence. Alam mo, pag tayo yung naggawa niyan sa Facebook, fake news kagad ayon yan. sa mga kwento-kwento daw, ayon sa kwento-kwento, gaining momentum na. Sino yung nagkwento kaya? Baka si Barry Gutierrez. Dahil daw, isa sa mga anecdotal evidence eto si Marcos hindi nag-attend ng debate. Ito pa rin yung after effects nung hindi siya dumating sa Jessica Soho. At mga interview daw sa mga media platforms. Yan po ang sabi ng Fitch Solutions. Ikaw, magbabayad ka to hear this? Subscription yan Subscription. Okay. Alam mo kahit Sulit. kahit aso namin, kayang sabihin to True. Sa tahol lang, i-interpret mo yung tahol. Mas matalino pa. Mas may ebidensya. Appears to be gaining momentum. Based on anecdotal evidence. My dog will never use anecdotal evidence. Kasi Marcos repeatedly missed debates and interviews by media. Sorry. Yan po yung dahilan kung bakit daw hindi nakakasigurong mananalo si game changing. at saka umaarangkada na raw si Momentum. Gaining momentum. Pero ako, I would say that they're evidence of support for Robredo sige, ano nga? came from reports of enormous crowds at rallies. Kaya hindi na sila nagrarally ngayon. Ay, nako, yan po. Because it's so effective. Ayan daw ang evidence. Okay. Hindi mo tinignan naman yung rally ng ibang partido. Okay.
Okay? Ano bang klase itong... Sino kaya ito nagsulat nito? Kaya, I need a break to laugh. Grade schooler. Baka nga yung pamangkin kong grade schooler, mahusay pa dito. Kabalik ang karambola. Oras natin 9:01 ng umaga. Oras, hatid sa inyo ng NGCP. This time check is brought to you by Petron. Fuel for everyone. Karambola sa DWIZ. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng NGCP. Panalangin para sa kapayapaan. Ina ng lahat ng mga bansa. Panginoong Hesukristo, anak ng Ama, ipadala mo ngayon ang iyong espiritu sa sangkalupaan. Loobin mong manahan ng Espiritu Santo sa puso at diwa ng lahat ng mga bansa nang mapangalagaan sila at mailigtas sa panghihinawa, kasawi ang palad at salot ng digmaan. Nawa ang ina ng lahat ng mga bansa, ang mahal na Birheng Maria, ay aming maging tagapagsanggalang. Panalangin para sa kapayapaan. Nag-enjoy naman tayo sa nightlife, sa likod ng saradong pinto at madilim na kwarto. Now it's time to live the light life. Hello, San Mig Light. Hello to Light on the Tummy 100-calorie beer. Hello to happy hour of any hour. Hindi lang after hours. Hello to kumustahan when it's bright out with the sun out. Laughing all out. May araw na. Get into the light life. San Mig Light. Drink responsibly. Alam niyo bang 4.26 lamang ng inyong buwanang bayad sa kuryente ang napupunta sa pagpapatakbo ng pambansang daluyan ng kuryente? Mula ng isa pribado ang power transmission operations. Tuloy-tuloy na ang pagbaba ng transmission charges. Sa bawat pisong binabayad ninyo, 0.03 centavos lang ang napupunta sa NGCP. Upang panatilihing maayos at tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente patungo sa inyong lugar at saan man sa bansa, sa ilalim ng NGCP, mas mababa ang singil. Sigurado pa ang mahusay na serbisyo sa transmisyon ng kuryente. Ang abisong ito ay mula sa NGCP. Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. Maliit man o malaki, ang korupsyon ay korupsyon. Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. hindi sa'yo yan. To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojAC@doj.gov.ph. Come on, let's go to Isuzu Jaguars. You won't regret it. Come on, let's go to Isuzu Jaguars. We've got your back. Isuzu Jaguars, your partner through it all. Isuzu Jaguars, Isuzu Jaguars, Isuzu Jaguars. Let's journey together. Visit Isuzu Gencars Makati, Isuzu Santa Rosa, Isuzu Batangas Santo Tomas, Isuzu Batangas City, Isuzu San Pablo, Isuzu Legazpi, and Naga. Balikan natin ang ating mga karambulista at ang programa Karambola sa DWIZ. Karambola. Karambola.
Nagbabalik ang Karambola, kasama pa rin sa impilan, Conrad Banal. Ako po si Trixie Cruz Angeles. Ayan, Ano sabi? si JP Iho. Okay, Juan Ponce Enrile. Na meron pa siyang nasa tamang pag-iisip pa po hanggang ngayon. Okay. Grabe kayo. Yan Pero daw- tama yun. Ang linaw. Ang linaw po. Sabi ho ni Enrile, yang kailangan daw matapos muna yung estate tax proceedings tungkol sa estate ng nasirang dating presidente at diktador Ferdinand Marcos. Okay. Okay. Yung taxo doon sa estate, doon sa iniwan ni Marcos, ni Makoy, kung tawagin natin. Hindi doon sa individual, hindi doon sa nagmana. Okay? Doon ho sa estate, doon sa iniwan. Magkaiba yun. Magkaiba yung nagmana at saka yung estate. Yun yung estate, yun yung minana. Ang tax na ito, hindi ho doon sa nagmana, kundi doon sa minana. Yes. Okay. Ngayon, yung proceedings daw na yan, kailangan the matapos estate. muna Not the bago heirs. makakolekta ang BIR sa estate. Okay? Sa estate. Sino may responsibilidad nun? Kung sino man yung executor ng estate. In this case, it may be Bongbong and Imelda at the same time. So, kung hindi pa daw yung tapos yung proceedings, paano maniningil ang BIR? At paano magbabayad yung estate? Kaya nga, di ba, I told you this before. Pagka, estate, there are 3 issues. Okay. Number 1, the fact of death. Kung namatay ba talaga? So, that's proven by the death certificate. So, the existence of the decedent. Number 2 is the collation of the property. And number 3 is the determination of the heirs. Pwede rin baliktarin yun. So, kung yung heirs, madali yan. Kasi dito sa Pilipinas, may compulsory heirs. Yun yung mga anak. In the absence of the children, yung parents. Okay. Of course, yung asawa, compulsory heir din yan. So, tapos kung in the absence of children or parents, sa tabi, yung mga kapatid. Okay. So, merong hierarchy yan. So, determine yung heirs. Yung determination of the estate, kailangan ma-complete yan. So, kinokolate yan. Yan That's yung proceedings. Yan yung collation. Yung proceedings are all 3 issues. So, dun sila sa collation ngayon. Yung determination of what constitutes the estate. Hindi Yan pa ang tapos sinasabi yan. ni JPE. Hindi pa tapos po yan. So, without the collation, kung hindi pa final yung collation, paano magkakaroon ng tax arrears? Okay. So, ang pagkaintindi ko, ang sinasabi ng Supreme Court is, on what is known of the estate, pwede ngang mag-assess ng taxes. Hindi, on galing what daw is sa known. Harvard si Isko eh. Harvard? Si Kid Benta. Nag-Harvard daw yan, kaya alam niya sinasabi niya. Nag-seminar siya sa Harvard, di ba? Seminar. Seminar. Mga 6 weeks yan. Parang yung experts forum. Natin. 2 linggo. At least tatalino ko sa experts forum. Kasi daw, ang sabi ni JP, they are deceiving the people. Yung mga pinag-uusapan daw yung tax na yan, they are deceiving the people. Yep. Alam naman siguro ni Carpio yan eh. Yan, Dino. Kahit nakapikit, alam niya yan. Kahit walking backwards, alam niya yan. So, I never say that. Former Senior Associate Justice kasi Carpio, hindi naman nakatulong a very po good lawyer. Department of Finance. Inutusan daw yung BIR May chismax ako. na kolektahin na yung unpaid taxes ni Ayan Bongbong nga. Marcos. May chismax Ano ako ba yan? dyan. May chismax ako ano dyan. yung chismax dyan? Sabi ng mga, there's some, yung mga tambay-tambay dyan sa Malacanang. Yan. Minsan nakakausap natin. Yan, ano. Tinanong ba naman ako, sinong nag-aano ng issue ng estate taxes? Sabi ko, hindi niyo ba alam? Hindi. Kasi, hindi naman yun yung stand namin eh. Yung stand namin is, tapos na. Ay, wala nang issue dyan sa estate taxes. It's ongoing. Di si Dominguez. So sabi niya, totoo ba, DOF? Sabi ko, sino bang boss ng BIR at bakit naglabas ang BIR ng demand letter?
Oo nga eh, kasi kahit kami medyo nako-confuse kami. Bakit ito? Kasi kontra sa posisyon. Yung ginasabi ni Dominguez. Yeah. Inutusan niya yung BIR collect estate taxes. to collect the Bakit? unpaid taxes Tapos na ba ang collation? from the heirs of Palibasa the late yun. president. Yan po ang Yung halatang sakay issue. hindi. At na mali-mali pa. Hindi. Halatang tinitira si Marcos. Correct. Nito si Dominguez. Yan. Ngayon daw, magkakaroon na Senate investigation. Ayan ang maganda. Magkalabas-labas na. Wow. Okay, Senate investigation. Tungkol dyan sa that's ridiculous. How is the public involved in this? Kasi Kandidato si ang Marcos. estates are personal to the heirs and to the ano. Of course, meron siyang public nature kasi May yung... tax. Hindi, because there's real property. Yun lang. Pero, yung pag-i-inherit nila, paki mo sa inheritance itong taong to. Hindi ka naman heredero. Bakit mo isi-Senate investigation ito? May PCGG, may BIR. Are you saying that they haven't done their jobs? Anong gusto nila? Kakalad ka rin nila yung heirs to the Senate investigation? Eh, hindi naman masyadong halata si Coco niyan, ano? Si Senator Pimentel. Hindi naman halata. O nakikichismis lang Pero talaga di ba siya? bar top notcher to? Mamaya tatanungin mo na naman saan siya ito nung gumraduate. Saan ba nag-graduate? Arg. Hindi, alam ko bar top notcher to. Number At saka one. graduate ata yan sa... UP. Sa Oh, Yeah. really? Fine. Aminin ko. Really? Pero bakit ganun mag-isip? Alam nyo, you can be academically excellent but politically stupid. Yan, hindi. May agenda. Or may agenda. May hidden merienda. Hindi na nila maipilit in any other way that would make them sound intelligent. So, di bali ng ganito. Sabi ng Pangulo ho, President Duterte, ang ini-endorso niya lang daw si Sara. Sabi ni Presidente? Wala siyang ini-endorso for President. Ang ini-endorso niya lang si Sara. Anak niya eh. Parang... sino ini-endorso ni Sara? Ayun na nga eh. But I keep saying, huwag niyo nang pilitin ng Presidente. Binigay na lahat ng pahiwatig sa atin. Hindi openly sasabihin niya, maniwala kayo. Understood na lang. Ganun ho yan. Yeah. Para naman tayong iba ng iba sa ganyan. Endorso ko si sige, Sara. di ba? Ganyan. Uniteam si Sara. In-offer sa akin. Gusto ko naman. Pero siyempre, baka nakakaya. Sasabihin mo, gusto mo ba nito? Sige. Sasabihin mo ba, oo! Hindi po gano'n na ugali ng Pilipino. Alam mo, pare, hindi naman kailangan. Pero sige. Kayo mga ganun po. May mga style ganun, mo. May mga Okay, ganyan sige. ng Pinoy. Oo. Pag-isipan natin yung kultura ng Pinoy. Pag mga ganyan delikadong sitwasyon, hindi mo maririnig yung outright yes or no. Hindi ho. Puro mga paiwasan sagot. Ganun ng Pilipino. Malapit na yung forum no? Mukhang tatapusin na raw ho na Senado yung investigasyon sa Isabong. At isa na lamang daw hearing after the Holy Week. Ang Holy Week ko, next week na, no? Ay, by the way, ako, alam niyo naman, tuwing Holy Week, talagang kailangan ko mangiling. Nag-a-absent po ako sa Karambola buong Holy Week. Pasensya na kayo. Ganun talaga yan. Lahat kami. Tsaka Absent sa Karambola the whole Holy Week. The whole Holy Week ko. Magla-live naman ako. Magla-live ka? Okay. Tatapusin na raw ho yung hearing ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Inquiry. Tatapusin na yan. Ng Isabong. Ayan ho yung investigasyon dahil may 34 na mga workers ng mga Isabong companies ang nawala at presumed na pinatay na. So sa week after next pa yung last na hearing na raw.
Hindi na raw ho kasi marami na raw ho sila information nakuha at makakapag-submit na ng report si Senator Bato de la Rosa. Okay? At ang unang-una niya raw gagawin, magmumukahi sila ng batas kung papaano ma-regulate itong sabong, which is what we want. Kasi ang ginawa ho ng PAGCOR nagbigay ng lisensya at sinabi, bahala na kayo dyan. Ganun lang ba yun? Di ba? Bilyon-bilyon ang involved dito. Yan. So, yun daw investigasyon ng mga nawawalang trabahador dyan sa isabong. Bahala na yung PNP tsaka NBI. Senator naman. Sila naman ang bahala mula't-mula, January pa Abril na po ngayon pang-4 na buwan na, walang nangyayari sa investigasyon. O ngayon, sila ang bahala dyan, di walang mangyayari. 4 na buwan na sila ang bahala Ay, nako. Wala. Magkakaroon daw ho ng batas to regulate isabong. Okay. Yan daw ang mukhang yan ang lumalabas. Hindi na siguro. Ilang buwan na lang. Okay. Yan na ho siguro ang... so parang kumbaga wala nangyari. Yung 34 na namatay na yon, wala nang justice yon na makukuha. Well, nagsalita din ng PNP. Ang sinasabi nila, ang sinasabi ng PNP chief, gusto niya mapabilis daw yung pagkatanggal ng mga pulis. Okay. Na na-addict sa sabong. Hindi yung pumatay. Priority yan. Priority mo. Pag na-addict na daw sa sabong, tanggalin agad ang pulis. Yan ho ang mga bago ngayon dito sa isabong na 700 billion pesos a year ang total bets. 700 billion pesos a year total bets. Mantakin niyo ho yung laki na yon. Magkanong komisyon? Ang Globe nagsalita. Ano sabi ng Globe? Ano daw? Ginagawa nila ang lahat. Nag-block na sila ng mga websites na nagpapalabas daw ho ng child pornography. Trabaho nyo naman talaga dapat yan. Bakit niyayabang nyo sa amin? 12,000 child pornography and gambling sites sinara nila. 12,000 gambling sites and child pornography. Yung sa isabong, ayaw nyo isara? Gambling sites. Gambling sites and child pornography sinara na ng Globe Telecom. Dahil ano daw ho yan delikado daw kapag ganyan, yung sugal. At ang laki daw ho ng ginastos nila para dyan sa filtering na yan. Child pornography and gambling. Okay. Kayo unang-unang promotor dyan ng isabong Tapos magyayabang kayo ngayon ng illegal gambling naman daw. Tsaka wala naman, ayon doon sa kanilang testimony sa Senado, wala naman daw tumataya na bata. That they know of. Basta, wala. Wala talaga. Wala, absolutely none. Ano kaya yung anecdotal evidence? Graham, kamusta? Baka naman anecdotal evidence lang yan. Anecdotal. Wala naman daw tumataya. Tsaka hindi naman daw dyan ang gagaling ang kita ng Globe. Kumbaga yun sa Globe, pakisama lang yun. Meron silang tumatanggap sila ng taya sa isabong. Pinadali lang nila yung taya. Yan. Quote, "We are committed to helping address child pornography, which has become a troubling societal issue." Yan. Nakakaiyak po yung statement nila. Child pornography. Committed daw sila. Pero child gambling, dead na. Child gambling, wala. Child pornography. Because it doesn't happen.
Kasi hindi ho siya troubling societal issue. Yeah. Because nga, it doesn't happen. It doesn't. Wala pong nagagamble. Walang tumataya po na minor de edad sa isabong na globe. Wala. We are committed. Buti na lang committed, hindi kumita. Anong hindi? Hindi na lang. Kumita din. Kami po ay committed. At kumita. Kailangan daw yung ma-address. We support government efforts to curtail these illegal activities through site blocking, education, and awareness campaigns. Yan po ang sabi ni may awareness ng Globe. Tahimik. Gambling, ha? Talaga, ha? Sinama nyo pa sa press release nyo yung gambling, ha? Kayo unang-unang promotor dyan, eh. Oo. Pero, child porn binablock nila. Pero si Jim hindi. Ay, hindi po pwede. Hindi naman child yun, eh. Well, totoo yan. At saka hindi po porn yun, comedy po yun. That's comedy. That's comedy. Ang porn dapat tumatayo. Oh my gosh! Hindi porn yun pag hindi tumayo. Medical, ano yan? Hindi yan. Ano yan? Ano ba yung tawag? Kumbaga, kapag nanonood ka, soli pera yun. Magkakasigawan ng mga nanonood. Documentary. Harang! Documentary yun. Harang yun. Medically, medical condition. Dapat talaga. Or psychological. May nakapansin ng golf jacket ko tuloy. Ayan. Actually, maganda nga eh. Hindi naman gusto ko yung ganyan yung parang. Hindi naman po. Parang tartan. Tingnan niyo po yung tatak. JL. May nakapansin eh. Ganda nga. Labang kapatid yan. Meron. May mga pinsan pa. Pero nasa abroad eh. Right. Nasa abroad. Nag-migrate na. Nag-migrate na. Kainis naman. Yan po ang sinasabi ng Globe ngayon. Okay? Naglalabas sila ng ganitong press release at pinapatulan naman ng Philippine Star. Patawala din yun eh. Ginagawa namin ang lahat para mapigil yan child pornography at gambling. Wag lang yung isabong. Wag lang. Dahil laki ho ng kita namin dyan. Laki ng kita. 700. Pero sabi ni Atong, hindi naman pera to lang. Prinsipyo ang pinaglalaban. Tsaka kailangan namin makatulong. Oo, marami kami natutulungan. Kailangan namin tulungan. Nagpapakain kami sa pandemic. Yan lang. Nag-donate kami sa mga ospital. Oo, donate kami. Maraming trabaho na nakasalalay dito. Sabi naman ng ako, laki na kinakukuha ng gobyerno. Ilan? Grabe. 1.7 billion last year. All in. All in. All in pala yun. Anak ng tokwa, all in pala yun. Kasama yung income taxes. Fees. May VAT ba to? Dapat nagawa sila ng VAT. Fees and everything. At hindi lang income tax ng isabong, pati ata income tax ng Globe. Kinumpute lahat. Ay, grabe kayo. Kasi 75 million a month lang ang nakuha nila per paano? Paano aabot ng 1.7 billion? Oo nga naman. Hindi nila sinasabi magkano yun. At saka hindi nila sinasabi, sinasabi, magkano yung flexibility na sinasabi ni flexibility. Malaki-laki yung ang flexibility nito. Kasi halos exclusive yung license. Ilan lang ang binigyan ng lisensya. Ayan. So matitigil na raw ang investigasyon sa Senado. Anong mangyayari, Trixie? Doon sa pamilya ng 34, wala na silang pag-asa. Kasi kung iaasa mo sa pulis at NBI, pang-apat na buwan na yan na walang nangyayari. Di wala lang mangyayari talaga. Ang kanilang pag-asa na nga lang yung mag-ingay sa Senado Can you imagine? para magkaroon ng pressure naman sa pulis
at saka sa NBI natapusin at mag-imbestiga. Walang nangyari. Ang weird kasi Hindi kasi 4 months, minimedya. and all they're doing, 4 months, 34 missing, presumed dead, and all they're doing is talking about it. Partida yan. Buti nga they're talking about it. Sa hindi yan Senado nga, sa oo. Senado, dahil nga lang sa investigasyon ni Bato, kaya nga napag-usapan yan eh. Dahil sa media, zero eh. ang Kaya na nagkaroon ng konting balita, dahil nga nagkaroon ng hearing sa Senado, mukhang wala rin nangyari. Ayan. Well, isang malaking bagay kasi doon, na parang kinampihan ng presidente ang PAGCOR. Alam naman natin yung PAGCOR, niloko lang yung presidente sa mga figures na ibinigay nila. Oo. Dun sa... Yan si Andrea Domingo kasi, bata ni GMA. Tumulong niya doon sa eleksyon ni presidente na 2016, diyan sa Pampanga. Ngayon, nagsalita si GMA sa Pampanga. Iboto daw si BBM at saka si Sara. Tingin mo mariretain si Andrea Domingo sa PAGCOR? Si next president? Ganito na lang yan. I hope not. Although hope is not a strategy, hope not. Kasi isa yan sa mga dapat pansinin ng susunod na administration. Correct. 700 billion pesos po. Yan ang itinataya ng mga kababayan natin. At alam naman natin, hindi mga taga Forbes Park yan tumataya dyan. At alam natin kung sino-sino mga maliliit na tao lamang yan tumataya dyan. Nalululong sila sa ganitong klaseng bisyo. It's an addiction. Yes. Medical science has said gambling is an addiction. Merong part sa brain nyo that's being stimulated when you are gambling, and it's almost the same part as being stimulated when you're taking drugs. Yan din ho yung part na when you're having sex. So meron ding sex addict. Yung rush, parang ano bang tawag doon? Adrenaline rush. From Ngayon, kung walang control, parang droga yan eh. Kung meron drug war, baka dapat may isabong war. 700 billion pesos a year po ang itinataya. Ganong kadaming nalululong, ibig sabihin. And yet, walang rules and regulations. Walang control kung sino pwedeng tumaya. Absolutely none. Kasi yan po ang patakaran ng PAGCOR. They're on their own. Okay, sana nga si Bato makagawa siya ng mga anong pwedeng mga rules and regulations na pwedeng ayan. Start na raw ng forum. Okay, game na? Alright, so maraming salamat sa pagsubaybay dito sa kulitan namin sa Karambola. Mag-umpisa na po yung ating forum with the main topic on agriculture and food security. Okay na ba yung broadcast? Pasok. One of the major strategies is the sectoral plan is the ABC, or the Agri-Fisheries Industrial Business Corridor. It is in fact number 11 in the list of 18 major strategies identified by DA to harmonize and integrate their many programs and ensure the sustainable development of this sector. Secretary Dar, as a policy, has adopted the ABC as the overarching framework in the paradigm shift of the department programs. Having adopted it, still, I have to say, there is much to be done. Umpisa lang po yan nangyayari. Okay. Next slide, please. The Bayanihan Agri-Fisheries Cluster is one of the 18 strategies adopted by the DA. It involves the clustering of farms, be it based on the commodities they produce, or area-based, that is a clustering of contiguous farms. Farm clustering is a collective approach for resource management. A major benefit from clustering is
economies of scale in production, mechanization, market access, better bargaining position if you are clustered, okay? Easier access to free seeds, fertilizers, breeding stocks as well as other technical support from the DA, and better social protection and safety nets measures for the farmers. Again, next slide please. Again, what is the Agriculture Growth Corridor? It is an integrated system of roads, rails, and ports that connect regional centers. It links centers of production, manufacturing hubs, industrial clusters, economic zones with the centers of demand in capital and major cities. It is primarily intended to link especially smallhold farmers and fisher folks to the mainstream market and bring them out of subsistence agriculture. This is a way to substantially increase their income to a level that would at least bring them out of poverty. Next slide, please. The supply chain is a great challenge to manage. The ABC, simply put, is aimed at streamlining, integrating and coordinating the products and services in the supply chain for efficiency and cost effectiveness. But more importantly, to connect the small farmers who are located remotely in the rural villages to the demand that is centered in the urban areas. Next slide, please. Okay. A common problem of farmers is access to a reliable and credible market. The ABC and the business park will connect clusters of farmers to market even before planting a crop. In other words, the crops they will plant have already a ready market. With ready market, the risk of loss and loan default is reduced so that small farmers would have easier access to bank loans. There are other obvious benefits from ABCs, such as strengthening the value chain, providing smallhold farmers greater access to technologies, and facilitating increased trade investments. Let me explain first the characteristics of ABCs before explaining some of the companion strategies of ABC. Can we move to the next slide, please? Next slide. Okay. An ABC is a territory stretching along a transportation hub that is linked to the hinterland and intermediate cities. In terms of geographical scope, it can range from a province or a region of a country to a group of countries. It would include a set of integrated investments for different clusters, infrastructures, and logistics. It is accompanied by political reform and updates of the applicable regulatory framework to improve the sectoral and territorial investment environment, and institutional strengthening through collaboration schemes and capacity building. Now, let me discuss some important companion strategies of the ABC. Can we move to the next slide? Okay. Agri-Park's major component of ABCs. The Agri-Business Park is an area designated for private locators who would like to do business in agriculture in the province covered by the ABC. It has three major important mandates. First, the production support unit that will provide assistance or extension support to clustered production farms. Second, market and business development unit to handle the demand side. Three, the hub, providing facilities for locators such as warehousing, storage,
facilities as well as processing facilities depending on the main product that is in the pipeline. We can also mobilize state universities and colleges in agriculture to provide technical and research support to these agri-parks situated in various parts of the country. Next slide, please. A component of the agribusiness park can be an incubator facility for startup business investors. It is designed to help startup business grow and succeed by providing them free or low-cost workspace, mentorship, expertise, access to investors, in some cases, working capital in the form of a loan. Next slide, please. The ABC may be designated as a special economic zone, similar to PESA. It is a commonly specific geographical area within a country with advantageous business and investment environment given its relatively relaxed set of rules. Some examples of these are the Angeles Industrial Park in Bacolor, Pampanga, the Subic Shipyard Special Zone in Subic, Zambales, the Pataan Export Processing Zone in Mariveles, and the Cavite Export Processing Zone in Rosario, Cavite. Okay. The special economic zone may vary in type or scale, but they are often used as a policy tool for economic development. From a policy perspective, it has more liberal business environment, okay, than the rest of the country. These economic zones have not only significantly increased in number over recent decades, but have also evolved in different respects such as objectives, zone configuration, ownership, incentives, and economic activities. And the Philippines is one of the many countries in Southeast Asia that have extensively pursued economic zones development. And January 2020, there were 407 operating zones, and an additional 144 zones are being developed. As in the experiences of many countries, economic zones in the Philippines have undergone significant transformations since their receptions. Next slide, please. Here we have a list of potential partners in the development of an ABCs. As you will see, they are very inclusive. Okay. Next slide. As we have mentioned, ABCs cannot operate in isolation. The success of ABC would depend very much on the participation of different stakeholders. As shown here, each of these stakeholders would have different complementary interests, roles, and resources that they bring to that corridor. I will not go to the details, but they have to be spelled out very clearly. Next slide, please. This is a summary of the list of 6 defining features of an ABC. One is the organized cluster of farm producers to gain from economies of scale from managing a larger farm operation. Another is investment in the infrastructures and facilities such as ports, roads, storage, even ICTs. We estimate that around 65% of the total investment requirements would come from LGUs and the private sector. We encourage the LGUs to increase the priority accorded to the agriculture and fisheries sector with the advent of the Mandanas-Garcia ruling. Okay. We estimate that the cumulative contribution of LGU to the requirement would be somewhere between 20 to 30% of the total requirement, and continue to provide commodity-neutral investments, such as access roads, communal irrigation system, extension services. These remain essential in order to address the gaps in rural infrastructure.
The rest we expect to generate from private sector investments. We hope that the private sector will consider investing on improving access to capital, innovating and creating new markets, and testing the viability of agriculture and fisheries-related facilities, especially in the ABCs. The department is ready to work with potential investors in exploring these new opportunities. Another is a public-private partnership among different stakeholders. ABC should also enhance the efficiency of the supply chain. Assured market for strategic commodities, appropriate rural financing through innovative financing instrument at different stages of the value chain. And lastly, and critical, involvement and inclusion of the small sector. Okay. Medyo nauna pa yung slide. Again, okay. We mentioned the importance of an assured market for the produce, especially for small farmers. It will organize, if well organized into clusters, it will be easier for them to trade in the futures market and be assured of a ready market. A futures market or contract is a contractual agreement to buy, sell something at a predetermined price in the future. It provides a steady net, safety net for farmers. This is an important facility the government has to institutionalize in our country, especially with the nature of agriculture business that it will take you some time before you harvest something. Okay. And however, in operationalizing the ABC, we have to be aware of the challenges that we have to face, as listed in the next slide. Can we have the next slide? I will not go into detail. I'm sure you know this very well. Political, institutional coordinations, etc., etc. And with that short presentation, thank you for your kind attention. And I'd like to remind you, if you have some questions, my colleague here, Dr. Ranyola, is also happy to answer. Maraming salamat po, Dr. Ray Velasco. Before we go to the next presenter, we would like, first of all, again, to thank our partners in this webinar series, the ALC Media Group, DWIZ. We are live on DWIZ with my partners, Conrad Banal and Attorney Trixie Cruz Angeles. By the way, I'm Jonathan De La Cruz. Baka nakalimutan kong sabihin sa akin. And of course, our host and partner in this activity, Big Kiss Pinoy Movement, the founder and chairman of that party, is here with us. We are honored and privileged to have Chairman Ephraim Genuino. We will request him later on to say his few things. And of course, we have here with us the most beautiful reactor in this particular series right now, Attorney Karen Jimeno. We have on Zoom as well Secretary Bernie Cruz of the Department of Agrarian Reform and former Secretary of Agriculture Leonie Montemayor. So we will now request Chairman Genuino to say a few words for hosting this particular undertaking. To our distinguished presenter,